Hi guys! Welcome back to my channel. And this is me again, Raymar. And for today's video guys, ang gagawin natin ay magbo-vlog tayo kung paano itanim ang mga halaman na binigay sa akin ngayon ng aking Nanay Linda. And let's go, guys! So yun guys, welcome back to my channel. So ngayon guys, ang gagawin natin ay kukuha tayo ngayon ng matatabang lupa upang i-mix natin siya sa hindi matatabang lupa. Rather. And let's go! Ayan, let's go guys! Ayan. So ngayon guys, ang gagawin natin ay magbubungkal na tayo ng lupa gamit ang pala. So dapat guys, kukuha tayo ng lupa na walang halong chemical. Dapat organic lang talaga guys. Okay yan. So first, magbungkal tayo ng lupa gamit, dapat meron kang balde na mo ng matabang lupa. Ayan. Ito po yung lalagyan natin ng matatabang lupa upang i-mix natin siya sa hindi matabang lupa guys. Ganon. Pagkatapos, bungkal lang. Yan. Dapat haluan mo siya guys ng hindi matabang lupa para naman ang bulaklak ay hindi siya hindi siya matuyo, parang fresh lang yung paglaki niya, parang normal at saka napaka-organic lang, ganun guys. Dahil kung puro mataba lang kasi guys ang yung ilalagay sa pagtatanim niyo ng bulaklak na yung halaman, so ang kalabasan po niyan guys ay parang hindi siya healthy, parang mamamatay yung bulaklak guys. Dapat haluan mo siya ng hindi matabang lupa. Ganon. Yan. Guys, ang aking nakuhang matatabang lupa, isang balde. So depende mo, nasa yun na yan guys kung ilang ilang dami ba o yung tawag doon kanang kaigo lang siya sa imong butangan sa kaang. Ganon. So manguli nami guys. Kaya nakakuha nami og tambok nga yuta. Guys, nakadala na kami ng matabang lupa. So next namin target ay yung hindi matatabang lupa na naman. Dahil po i-mix namin siya guys. At pagkatapos, ilalagay na namin siya sa aming kaang na binili kanina. Maliliit lamang na kaang. Ganun. Shut up bitch! So ayan guys, nandito na kami guys sa harap ng aming bahay upang kukuha ng hindi matatabang lupa, gano'n. Gamit pa rin ang pala. Kaya, let's go! Ang laban. Gano'n. Ganito lang guys ang pagbubukal ng lupang hindi matataba. Pagkatapos guys, ay i-mix natin ito sa mga matatabang lupa. Gano'n. I think konti lang, di ba? Konti lang. Para fair sa mata. Ayan, okay na. Okay lang to guys. Okay lang to. Tawag doon. Basta okay lang ni siya guys. Kamu na mag-adjust. Okay lang ni siya. Isagol sa tambok nga yuta. Ganon. Let's go papi. So yan guys, nanato din karon guys sa atong tamnanan og bulak guys. Together with the tambok nga yuta, matabang lupa at saka hindi matatabang lupa. So ang una natin gagawin guys ay i-mix natin siya yung matataba at saka hindi matatabang lupa. Ganon. Sa pag-mix guys, dapat gamitin mo yung kamay mo guys. Dapat walang art-art. Ganon. Ganon guys. Ayan. Ganon lang guys. Ganito lang guys ang pag-mix ng lupa guys. Ganon. Pwede rin yung bibig mo yung gamitin mo sa pag-mix guys. Ganon. Lauban. Okay. Pagkatapos mo siyang i-mix guys, ay ilagay mo na siya sa binili mong kaang. O, ayan. So ang una nating kaang ay cup noodles. So ang una nating kaang guys na binili ay Lucky Me guys. Made in China guys. Wow! 1 of 5 million. So hindi kayo makabili dito sa Pilipinas guys. Only in China guys. Mabibili nyo lang ito sa China guys. Ganon. Lucky Me
kaang. Lucky Me kaang. 5 million, ganon. So, lalagyan na natin siya ng next, this one. Made in, kanina guys, sa China ito galing. Ito naman guys, sa Vietnam. Vietnam. Red Vietnamese. Charot. This is worth of 10 billion. Hindi mo ito mabibili sa Pilipinas guys, kundi sa ano lang din guys, sa Vietnam. Oh, 10 billion. Pamain ito guys, 10 billion made from Vietnam. Ganon. So lalagyan natin siya ng ating mix na mga matatabang lupa. Ganon. Gamit ang ating kamay. Yan. Dapat guys, walang arty-arty dito sa probinsya guys. Yan. So kayo nang bahala guys kung ano yung ilang lupa ang ilalagay niyo guys. Ilang piraso. Mabibilang naman ito guys eh. Basta ako, marunong ako magbilang ng lupa guys. Mark my words. Charot! Ayan guys, we're done for our second set. So, third set. So guys, nag-order ako ng mga kaangat ko guys ng maaga. At pagkatapos, dumating siya ng tanghali guys. Parang 5 hours lang yung ano niya guys. Dumating agad siya guys sa Shopee. Made in Korea guys. Ganon. Dapat mo guna kay gato. Next. Yun ang Ito puro guys tangod. ay galing sa Amerika din ito guys. Mga 3 million. 3 million. 3 million. Ganon. Ayan. Ilapit na Mary Jane. Ipadap. Kuy, pang videoin sana ako mga fans, ang atong mga guests karon. Tara! Hi! Ayan. Si Marvis at si Marvin. Atong mga guests. Dali. Kaya mo na ako panghap. Yan guys. So ito manalaking kaang na to guys. Galing ito sa tawag doon yung nagkakaroon ng COVID sa China din. No? Sa Wuhan, China. yung main na lugar na nagkakaroon Wuhan. sa Wuhan, China ito galing guys. Buringsong. Wuhan, China. Made this is worth of 30 million guys. Hindi kayo makaka-afford dito sa Pilipinas dito guys. Galing pa to sa Wuhan, China guys. In-order ko po ito sa Lazada. Kasi nag-promo po kasi sila guys. Kaya 20 million. Made from Wuhan, China guys. Kaya po ang ano po nito guys, ang tibay po nito guys, oh, ang tibay, oh, ganun. Parang ganun siya guys. Pang Wuhan, China talaga siya guys. Pang Wuhan talaga guys. Galing sa talaga siya sa Wuhan kasi ang ano niya guys, yung ang quality niya guys, parang ang ano niya guys, ang tibay-tibay niya ganun. Isang pindot mo lang, ayan. Islat lahat. Islat agad. Islat. So lalagyan na natin siya ng natatabang lupa. Bilisan na natin guys dahil ano malilim na guys. Ayan, ganun. Ayan. Hala ako, may cactus po, may tanumay. Lansang. Na, May lansang na kilid. aman. Sa dito dapit. Na, dari? Oh, okay. Gosh. So, yan guys. Malapit na tayo guys. Hurry up! Bilis mo lang ang bi. Wala na. So yun guys, tapos ang lagyan ng mga matatabang lupa. So next target natin guys ay ilalagay na natin ang mga halaman na ating binili guys. Ayan. Binili, Char, yung binigay ng aking Nanay Linda. Ayan. So first, itong cactus na to guys. So itong cactus na to guys, hindi mo ito siya mabibili sa Pilipinas. Kasi po, made in Canada. Ayan. Sa Canada po ito galing guys. Wala ito sa Pilipinas guys. Mga mayayamang tao lang ang makakabili nito kagaya namin. Mayayaman. No. Ganon. Ang salit nito, mayaman. Next. So, itatanim ko ito guys Gamay ka. sa maliit na kaang kasi nga cactus ito guys. Ang liit nito kaya ibagay natin siya. Kung magtanim kayo ng bulaklak guys, dapat i-ano siya guys, Bagay. tawag doon, ibagay mo siya sa kaang. Ibagay daw. Di man na siya mo, ihalin tulad mo. Ambot, sana siya. So dapat guys, sa pagtatanim nito guys, i-ano mo lang siya guys, ilubong. Ganon. Parang naglibing ka ng tao guys, ganon. Hindi yung kabuuan guys ha. Dapat, ano mo lang, iduot mo lang guys. Iduot lang daw. Ayan. Pagkatapos,
Ganyanin mo yung mga lupa na nilagay mo guys. Ayan. Para naman maganda siya guys. Ayan. Lagyan ulit ng kaunting lupa. Ayan. At saka ito na yung finished product natin guys. Tada! Our first set of cactus. Ganon. Next flower. Another cactus. So itong cactus na to guys, parang ahas na style guys no. Parang ahas. So parang kabit ganon. Kabit or ahas ganon. So ang gagawin natin guys ay itong cactus na to guys, galing ito sa Philippines lang to guys. Ayan, sa Philippines. Napulot ko lang ito guys nung nagbagyo tawag doon, nagkabagyong Ruli na guys. So pipili ulit tayo ng kaang na mabagay sa kanya dahil ang liit nito guys. So dapat yung kaang na gagamitin natin niya ay yung maliliit din na kaang. Ayan, itong kaang na maliliit. Ayun, tara. Pagkatapos iganyan mo lang guys. Ganyan mo lang yung ano niya guys, yung sa gitna niya guys. Pagkatapos ay itanim niyo na siya guys, ganon. Tara. Wag marte, wag mangingki. Sorry kay guys. Dapat kanang organic lang guys, walang halong chemical. Yan ang ingkian. Yan guys. Pagkatapos lagyan ulit siya ng matatabang lupa. Ayan. Ayan. So this is our second set of cactus. Ganun guys. Dapat guys, wala ka tayong RT dito sa probinsya guys. Uy. Dapat magkamay tayo guys. Uy. Ayan, ayan. Diba? Our second set of cactus. The next one is espada. Espada pa tawag eh? Oo. Mukha na to siya guys. So, sa laki niya guys, dapat ang gagamitin din natin guys, yung malalaking kaang. Kasi nga, malaki siya guys. Lumaki pa ito ng sobra kapag ito ay lumaki na. Charot! Paulit-ulit. So, ganon. Pagkatapos, magbangag na tayo sa gitna nito guys. Pagkatapos, ayan. Ganon. Pagkatapos, ibalik ulit yung lupa na kinuha natin sa gitna. Yan. Dapat ipa-center natin siya guys para maganda naman yung kalabasan niya kapag lumaki siya guys. Ayan. Tada! Sana guys, swertihan kami nito guys. Kasi nga, malapit na mag 2021. Tatakbo yung mother cause ng kapitan dito sa amin guys. Sana No. na baka tatakbo. Yan. Yan guys, so ang lit-lit lang yun guys. Ayan, our third set of flower. The next one is cactus na naman. Ayan guys. So maliit lang na cactus guys. Gagamitin natin yung maliit din na kaang. Ito guys. Katapos ang dumi-dumi na niya guys no. Before mo siya i-display guys, dapat pupunasan mo yung ano guys, yung labas niya guys para malinis naman siya guys. Ganyan lang guys. So pagkatapos kuna naman natin yung nasa gitna na lupa. Pagkatapos iduot na natin yung cactus. Iduduot. Yung ipunuin yung lupa, yung buong kaang ng lupa, ganoon. Dapat sa upper pag siya ipataas. Kaya para gwapa. Dahil ako ko kay siya. Dapat Di na utong mo. Di na utong. Baka diyan tatangkad. Ay, ito ano kayo. So yun guys. Maliit lang siya na cactus guys. So dapat maliit din na kaang nang gagamitin.
A few moments later. So ayan guys, tatapos na po ang ating tanim ng mga set of cactus at saka flowers. Ayan. Ganda-ganda. So ayan guys, that's all for today guys. At kung nagustuhan niyo ang video na to guys, don't forget to like and subscribe. And also ring the notification bell para naman updated kayo sa aking mga bagong videos. And see you for my next vlog. Bye!